Hi guys Sorry na late ha Umuulan eh Lakas ng ulan Dali lang Set up lang ng konti Para <clears throat> Kumusta ang mga Nakakulong sa Ano Tanigan nilang bahay Okay ba? May audio na? Dinig na? Hello Paki Ano nga Sign nga kayo na Naririnig nyo ako BPM. Sir Alan. Oh, Idol Eric. Gabas. Watching. Palusot na agad. Yun. Uh, Ronald. Benjo. Benjo. Paano yan? Pa-fan mo? <clears throat> ano? Boss Eric. Gabas. Okay. So... Ah, uh, teka. Ah, uh, nabago yung aking setup eh. Medyo konti na kami hindi makapag-live eh. Dinig, thank you, Sir Alan. Oh. Shout out sa lahat ng mga ano ha, mga nanonood. Ang dami niyo na. 81, counting pataas pa. So, meron bang ano, meron po bang newbie sa inyo? Yung as in newbie talagang hindi pa ano, hindi pa nakakapagpalipad or uh, nagsisimula pa lang magpalipad ng drone. Hello, Andami, oh. <clears throat> okay, siguro siguro sisimulan ko na lang muna dun sa ano, sa mga nag-comment dun sa post ng page ng Altitude. Uh, maraming ano dun eh. Siguro maganda bago magsimula. Thank you muna ako dito sa ano, sa page ng Altitude sa sa idea na to na ako daw yung uh, maglive uh, mag para do sa Q&A kasi marami nagtatanong. Oh, actually mahirap talaga sumagot sa ano eh, sa sa page lalo na kung ano lang, kung magta-type ka lang. Mas madali kung nasa nakakausap mo personal or uh, nakakausap mo sa mag-explain ka by ano, Uh, aktual. O, although hindi man tayo makakapagpalipad ng drone ngayon, mas madali-daling mag-explain. So merong tanong ng mga mga binanggit doon sa ano sa page. Uh, ang, ang isang tanong ay Basa muna ako ng ano, doon muna tayo sa madali. Paano po process ng pagpapasertify? Ito ay kay Sir Ron Aldo. Siguro Ronaldo siya, pinaghiwala yung kanyang pangalan. Ron Aldo, paano po process ng pagpapa-certify? So, yung pagpapa-certify, hindi pala binanggit kung saan certify ito. Ah. Certify ba sa, sa pagmamaneo? Actually, sa bagay, uh, common sense, ang pinag-usapan natin ni Drone, so, ang tinutukoy siguro niya is certification ng kaap. Paano magpa-certify? Ang, unang step, ang unang step na gagawin dyan ay kailangan mo munang mag-undergo ng training. Training sa mga uh, drone, uh, mga workshop, kung paano magpalipad ng drone. Siyempre, kailangan meron kang drone, nakabili ka ng drone. Or kung wala ka pa drone, at least nakakapagsimula ka ng mag-search, then bumili ka ng isang toy drone, tapos sa tingin mo ay gusto mo magpatuloy, isang way is pumunta ka ng workshop. Ngayon, kung matagal ka na rin nag nagdo-drone, at gusto rin mo magpa-certify, is talagang kailangan mo mag-undergo ng training. Okay. Ang daming mga pabati. Okay. kailangan mo mag-undergo ng training. Tapos, uh, dun sa training, dun pag-uusapan yung mga step-by-step -step procedure kung paano ka magpapa uh, certify ano yung mga e exam mo. Uh, ibibigay sa iyo yung mga pag-uusapan sa written exam, yung mga isasagot. Uh, parang reviewer siya. Then, magkakaroon kayo ng practical flying. Papalipad kayo titingnan i-assess kung ano na ba yung status ng pagpapalipad mo. Ah, uh, pagkaraan noon, makakakuha ka ng certificate. One day lang naman 'yun usually, 1 to 2 days. Makakakuha ka ng certificate mula sa sa training. 'Yun ngayon ang dadalhin mo sa KAAP. So, mula do sa mga napag-aralan mo sa workshop, sa training, 'yun ngayon yung yung gagabi, gagawin mo sa pagpunta mo sa KAAP. So, pagka nag-exam ka, alam mo yung mga isasagot. Sa practical, sa written, alam mo yung gagawin. So, dun, yun talaga ang pinaka-umpisa para mag magkaroon ka ng certificate is umatend ka ng workshop. Siguro okay na yun, Sir Ronaldo. Kung meron ka mga question, kung nakikinig ka or nanonood ka, is, pwede ka mag-follow mag up or pwede mong i-message uli sa Altitude Digital or pwede mong i-comment -ano, dun sa picture natin. Uh, susunod, best uh, flying modes how merong open and close sa uh, parenthesis how joystick for cinematic shots best flying modes ano bang best flying modes ang alam ko mode mode 1 mode 2 yun yung mode pag binili mo yung isang drone nakalagay doon mode 2 ang default pero baka hindi niyo tinatanong niya ang tinatanong niya is for cinematic shots eh oh sige usually mode 2 tayo no uh, naalala ko lang total na banggit ko yung mode na baso ko yung mode ay mode 2 ang ginagamit natin. Alam niyo yung mode 2, yung throttle stick niya is nahan doon sa left hand yung throttle, ano, nasa kaliwang kamay. Ah, uh, yun yung vertical, vertical uh, input, yun yung throttle. Then yung horizontal input yun yung yo or yung drone is iikot siya kung tough view ka sa drone, iikot siya ng clockwise or counterclockwise. So, yun ang mode 2, nasa kaliwang kamay yung ano, yung throttle. Ngayon, may ibang mode, mode 1, mode 3, mode 4. So, iba yung sistema noon, hindi, hindi natin ginagawa. Pero may sya, may, mayroon akong na-encounter, nagpapaturo sa akin magpalipad eh. Hindi ko naman na-check agad. Nung iangat ko yung drone niya, naka-mode, uh, ibang mode eh. Hindi ko alam kung mode 1 or mode 3. Ang throttle is nasa kanan. So, mahirap yon Sa mga beginner, siguraduhin niyo ang, ang drone niyo is naka-mode 2. Huwag niyo babaguhin yung default noon. Mayroon kasi iba, binago nila yung, yung mode settings ginawa nila mood <laughs> basta di ko lang mood basta yung throttle nasa kanang kamay kasi daw yung sasakyan daw nasa kanang paa so ginawa nila yung silinyador ng ano yung throttle ng drone nasa kanang kamay so wala wala makakapagturo sa iyo pag ganoon maliban na lang yung gumagamit ng mga ganyang mode alam ko sa sa Japan yata is mode uh, mode 1 parang gano mode 1 nasa kanang kamay yung throttle eh, usually sa mga sa atin mode 2 ko yung default So, nasa kanang nasa kaliwang kamay yung throttle. So, mahirap, medyo mahirap para sa ano uh, ko magpara kang may sariling ano noon, may, may ang mundo. Hahanap ka muna ng kapares mo ng ano. Ngayon, puntahan ko yung tanong, best flying modes. ano? Punta tayo sa talagang tanong niya. May kinalaman sa cinematic shots. Best flying modes. Ah, uh, merong sport mode, meron yung P mode o yung pinaka normal mode, meron yung tripod mode. Sa cinematic shot, the best yung tripod mode. Kung ang, ang hinugunan mo is, ano lang, stationary lang, hindi gumagalaw. Malimbawa, bahay, uh, pwede mo siyang ikutan. Kung kaya mong laruin yung five channels, alam mo yung five channels, yung throttle, yung yo, yung elevator, or yung pitch, then yung roll, then yung tilt ng camera. Kung mapagsasabay-sabay mo yung control niyan, naka-tripod mode ka, mabagal yung tilt ng camera, tilt up and down, no? ay makakagawa ka ng isang magandang uh, cinematic shot. Ngayon ko naka ano ka moving yung yung subject, eh, hindi po pwedeng tripod mode pag ganoon. Either P mode or sport mode. Kaya lang pagka naka sport mode ka, ang kailangan mo ay uh, ano eh ikaw mismo hindi ka gagalaw dahil sensitive ang ang sport mode so kailangan mo uh, nakafocus ka talaga sa screen at halos hindi ka hihinga <laughs> Kasi kaunting galaw mo lang raramdam sa sport mode mo, sport mode 'yan. Pero kung kung ano naman eh, kung mabilis naman yung galaw ano mo, yung galaw mo, uh, kahit medyo malikot ka na lang kaunti dahil mabilis yung galaw ng drone, hindi na rin magre-reflect sa drone yung nginig ng daliri mo. Kasi pagka ang inuko mo is stationary lang, naka-sport mode ka, kahit yung konting nginig ng kamay mo magre-reflect doon sa drone yun, makikita ng camera yung galaw ng likot ng iyong kamay. So the best flying modes. Ito nga pala itanong ni Joshua Emmanuel Salva. Sana nanonood ka. The best flying mode sa para cinematic is tripod mode. Ang tanong, paano kung walang tripod mode yung, yung drone? Siguro kung may settings ka para sa sensitivity, ay hinaan mo siya. Para yung, yung stick mo bumagal. Yun, yun ang mga pwedeng hack noon. eh. Pupunta ka sa settings ng drone, hinaan mo yung movement ng, ng drone. Kasi dahil wala kang tripod mode. Eh. Pero kung meron kang tripod mode tulad ng Phantom 4, Mavic uh, Pro, Mavic 2, Mavic 2 Zoom, Mavic 2 Pro, saka ano pa bang may tripod mode? Uh, Inspire 2, 'yan. Uh, pag once na itin tripod mode mo siya, uh sobrang swabe yung galaw niyan no? sa ano, sa cinematic shot. Para sa mga stationary subject or slow moving na na subject. Okay? Uh, okay na, Sir Joshua Emmanuel Salva. Okay, susunod na tanong si... Ito ay Christian Siwagan. Paano nyo po ginagawa lang maayos yung paglulusot-lusot ninyo kahit hindi ninyo nakikita yung drone? Kinakabahan kasi ako sa tuwing lulusot ako sa mga puno. Abay, naglulusot ka na pala. Huwag kang lulusot pagka kinakabahan ka. Kailangan pag lulusot ka, buo yung loob mo. Kasi mahirap lumusot. Baka yung kaba mo mapalitan ng ano yun, ng, ng nervyos talaga. Kasi pag bumunga yung drone mo, ay talaga naman iba yung sakit na mararamdaman mo. okay. So, ang tanong, paano nyo po ginagawa yung paglulusot-lusot ninyo? Kahit hindi ninyo nakikita yung drone. Uh, hindi ko ano yun, hindi ko po magagawa yon kung no? hindi ko nakikita yung drone. Uh, yung lipad po ng lusot or ano ba tawag nila diyan? o lusot na nga. Uh, nakikita ko yung drone. Y yung kasi is line of sight flying. Hindi kasi po pwedeng asahan ang DJI, 'yo. Oh. DJI pinag-uusapan natin. Hindi mo maasahan ang DJI sa FPV sa first uh, person view kasi may may delay yung nakikita mo sa screen mo hindi hindi siya yung actual footage eh kumaga delay siya ng millisecond eh pagka nga nagkaroon ng lag nagkaroon ng signal interference ay nagkakaroon pa ng halos 1 second na lag so hindi mo siya pwedeng asahan na lulusot ka dadong ka nakatingin sa screen uh, kasi bumangga na yung drone mo pero sa screen mo hindi pa bumabangga so pagka lulusot ka ah uh, doon ka titingin sa drone. Pero bago mo gawin yun, tingnan mo muna yung lulusutan mong butas. Kasya ba yung drone? Baka mga hindi naman kasya yung drone. Ha? Hindi yung drone lang ang tinutukoy dyan. Yung dulo ng propeller. Tingnan mo yung dulo ng propeller mo. Kung gano ang clearance. Uh, hanggat mare, lakihan mo nyo muna. Kung, kung hindi ka sanay talaga at gusto, gusto mo talaga gawin yung maglusot. Practice ka muna sa malaking, malaking, malaki. Oo. Oh. Kasi laki ng ano, pero wheel yung butas, hindi yung pagitan ng bakal ng Ferris wheel. <laughs> Hanap ko muna ng malaking malaking butas na pwede mong lusutan. Or kung walang butas, pagitan muna ng puno. Practice ka muna sa pagitan ng dalawang puno. Siguro naman maluwang yung mapipili mo. Dumuan ka sa pagitan no, ano? Pag nagawa mo, panoorin mo shot mo kung walang galaw, walang uga. Try mo mas maliit. 'Di ba? Mas liliit mo siya. Ah, uh, tapos ah, uh, drone na raw ako, <laughs> sabi ni Justin. Mamaya. Ah, uh, palitan palit yung gagawin mong ano, uh, pagitan, space sa iyong lulusutan hanggang sa makuha mo yung maganda sa iyong camera. pan i-review mo yung footage mo kung okay na ba, mukha na ba siyang maluwang. Kasi minsan madaya lang tingnan eh. Maluwang naman talaga 'yun eh, mukha lang siyang maliit. Kasi siyempre iba yung camera view eh. Uh, pag dumaan na yung drone na ganyan, although isang di pa pala yung layo sa kabila ang uh, tip ng propeller ng drone, pero pag pinanood mo, mukhang, mukhang maliit. 'di ba? Maganda na rin siya, cinematic na rin ang dating niya. Pero kung kung forward kasi, wala problema, nakikita mo yung yung progress ng paglipad niya doon sa camera kung nakalusot na ba o hindi. Pero kung paatras, yun ang yun ang mahirap eh. uh, usually yung ginagawa namin ay reverse ano, nakaharap sa akin yung drone, so reverse ang orientation. So kailangan mo magpalipad in reverse orientation. So yung kanan mo is kanan sa drone, pero yung relative, dahil relative yung drone na nakaharap sa'yo ngayon, uh, bali sa liwa siya. O pag kinaliwa mo, uh, pag kinanan mo siya, is yung drone is, ang itsura nun is pakaliwa pala. So reverse. Mag-aaral ka magpalipad ng naka-reverse. Uh, tapos ilalayo mo siya dahan-dahan, pero uh, kailangan ma-shoot pa rin siya dun sa pagitan ng dalawang pulo. Ah. bawa? so magpa-practice ka sa maluwag muna, paatras. Usually kasi paatras eh. So, yung drone, nakaharap sa iyo, i-attress mo yung drone, then, i-maneuver ima mo siya in reverse orientation. So, ganun yung gagawin. <coughs> uh, pag nagawa mo siya, palit ng palit yung, yung, yung gagawin hanggang sa ma-master mo. Yung ano. Uh, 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 ang isang magandang explanation dyan, halimbawa, nakatayo ka sa isang pwesto, meron kang sinulit, o meron ka isang tali, meron ka string, Meron kang butas na pupuntahan. para itatali mo yung string doon, ilulusot mo sa butas. Ganon siya. Kailangan makita mo, ng, yung, kasi yung string, hilahin mo na straight na straight. Kailangan makita mo yung dulo no, ng string. Hindi ka po pwedeng magpalusot na hindi mo nakikita yung dulo na pinagtatali. Basta yung string susuot sa, sa pinakabutas. Ano, alimbawa, yun yung example ko lang. Ganon, ganon dapat ang illustration kung ikaw ay magpapalusot. Kailangan nakikita mo yung kabilang dulo na pupuntahan mo. Or kung hindi mo man makikita, alam mo na maluwag na yung dulo, wala ka nang babagan. Kasi po, pwede mong gawing straight or pwede mong gawing nag nagyo nag -iyo. nag, nag nagpapan or either, uh, depende kung ano yung creative shots na gagawin mo sa iyong uh, palusot, sa iyong pullback na may palusot. So, <coughs> uh, yun, yung, yun yung tip. Kailangan makita mo yung dulo ng pupuntahan. Kung na-master mo na magpalipad in reverse orientation, kailangan makikita mo yung yung kabilang dulo. Okay? So, practice muna sa maluwag. Huwag niyong gagawin hanggat, hanggat hindi niyo na ma-master. Huwag niyo muna gagawin sa, sa maliit. O nga pala, baka mamaya makareceive ako ng PM, ha, ng private message na may picture na naman na wasak na drone. Madalas ako nakaka-receive ng ganyan. Eh. Ginagaya raw yung shot ko. Eh, may message ngayon sa akin. Wasak daw yung drone niya. <laughs> Nagtatanong kung kanino pwedeng ipagawa. So, ayokong, Huwag naman po sana magkagano. Huwag yung gagawin yun na hanggat hindi nyo kabisadong kabisado. Kung gusto niyo gawin yon, gawin nyo muna sa maluwag na maluwag na space. wag agad sa maliit. At saka hindi yun ang basehan ng, ano, hindi yun ang basehan ng isang mahu mahusay na pagpapalipad ng drone. Uh, ang, ang talagang pagmamaster niyan is imamanuver mo yung drone mo ng smooth. Kahit ano yung ginagawa mong galaw, laging smooth yung galaw. Kahit, kahit wala ka pang subject, basta gumagalaw ka, Hanggat maaari, bawat angulo mo, once na lumipad yung drone mo, basta nag-roll ang camera mo, laging is smooth yung, yung gagawin. <coughs> ano yan, Benjo? Saan magpaparepair ang drone? Kasi madami may... <laughs> oh, amaya. Marami, marami nagre-repair dyan. Oh, yung tanong kanina ni Justin Morales, babalik ang kos, nakailan na raw ako ng nawasak na, ano, nawasak na drone. Oh, sa pull-out shot, wala pa naman akong nawawasak na drone. Doon sa pull pull back palusot na, na shot wala pa naman po akong nawawasak na drone uh, meron akong mga ano meron akong mga minsan tumatama <clears throat> minsan kasi sobrang liit eh yung doon sa ano sa, um, sa Clark Speedway no oh, nag-shoot ako ng ano doon nag-shoot ako na pre debut ah uh, pinalusot ko do sa pagitan ng bakal nung ano patagilid yung ginawa ko so mas maliit yung ano mas maliit yung butas niya saktong sakto sa Mavic Air yung yung tip nabi ko ta parang 1 cm lang eh saktong sakto pero nung lumusot na siguro tumagilid siya ng konti mas ano nadinig ko yung tunog ng propeller eh. ting <laughs> nadinig ko do sa dulo pero pag dulo lang ng propeller kahit tumama yan hindi hindi babagsak eh Basta ibilis mo lang. Pagka mabagal ka or nag ka at huminto ka sa pagitan, babagsak na yun. Kasi hindi, wala na siyang puwersa para dumiretso eh. Pero kung lulusot ka, kahit matigas yung ano, kahit maputol yung dulo ng propeller niyan, lulusot pa rin niya. Kung mga puno-puno lang, walang problema. Kung mga dahon, kaya kaya niyang putulin yun, ilulusot niyan, ilulusot niya Pero kung sanga na malalaki, ah, wala na. Ano yun? Hindi, hindi kaya ng propeller. Yung propeller ang, ang mapuputol doon. Okay, teka, baka maging puro palusot yung ating pinag-uusapan. Ay, ilang nakailang drone na ako. naka uh, nakawasak ako isang drone, Inspire One. Talaga, total wreck. Pero hindi sa palusot yun, iba dahilan nun. Uh, tinamaan siya ng dahon ng nyog, humampas na malakas yung hangin. Nakahover ako sa ibabaw ng puno ng nyog, sa Burakay. So, nahampas siya ng malakas na hangin habang nag-uusap kami ng direktor ng Kuwaiti National. Indie film siya. Yo, total wreck talaga yun. Pero, yun lang. May nakawala na rin ako ng isang drone, Phantom 4 sa uh, anong to? Underground River. Oh, hindi ko pinalipad sa loob ng kuweba, talagang hindi po pwede. Dito lang sa labas ng Underground River. Uh, biglang nawala eh. Hindi na wala ako sa napunta. Sabi ng mga nandoon, ano daw, zinap daw, ni daw ng ano, Amerikano kasi daw uh, restricted area daw. <laughs> talagang hindi makita, wala kahit do sa kahit yung ano ko nawala eh, kahit yung flight lag hindi makita yung ano hindi makita yung record niya sa flight lag. talagang wala uh, hindi naman kung nangyari eh eh buti may dala akong backup na Mavic Pro yung dala yung ginamit namin sa sa shoot tips naman sa tamang paghawak ng RC kay Jerome Pasqua para mas smooth oh yung tamang paghawak ah depende sa inyo yung tamang paghawak oh yung yung tamang paghawak is uh, ah, depende kung thumb or pinch. Ano ano? Meron bang ano diyan magdedebate diyan thumb or pinch? Uh, ako ang gamit ko is uh, pinch. Pero minsan parang thumb siya, naka-slide siya na nakapatong klas uh, tagil. Pero depende, pagka mabilisan talaga, talagang ginagrab ko ng dalawang daliri yung yung stick kasi umiig kasi. Nanggigigil. Pag thumb kasi, alam niyo nag nagkaroon ako ng problema sa thumb lalo na sa Phantom pagmasyado uh, pag masyado ka nang gigigil na, nadidiin mo nang hindi mo napapansin, no? masakit sa dulo ng thumb yun, uh, lumulubog yung ilalim ng controller. napalubog ko misan yung right hand. Eh. Na lumubog, yung, ano? lumubog yung mismong stick. Sa loob, ah, hindi, sa, hindi yung stick lang nabali. Yung mismong gimbal stick ng Phantom, Phantom 3. Phantom 3 siya. Phantom 3 professional. So, sobrang diin niya. So, nagigil, eh, siguro nagigigil ako, hindi ko naramdaman. Lumubog. So naglock yung ano, naglak yung position ng forward ano siya, forward alangan ng forward uh, pagitan ng forward, then naka left ng kaunti. So hindi hindi ko siya matanggal doon sa ganung position dahil lumubog na eh. Buti na lang nakokontrol ko pa yung throttle at saka yung yung yo. Doon ko lang siya napapababa pero ang hirap nun ikot siya ng ikot. Y yun yung isang paraan eh. Um, okay. Ano yung susunod? Balik ako muna. May, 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 una nagtanong. Bago ko sagutin yung bago ko balikan yung mga tanong ninyo. Uh, ba ano po niyo okay tapos na pala yan next ay uh, anong drone ang maganda para sa beginner oh, si Charlie si Charlie VM anong drone ang anong ano pong drone unit ang para sa beginner ano daw drone ang para sa beginner ang dalas kong isa sa pinakamadalas kong ma-receive na message ay anong drone daw ang bagay sa beginner ah uh, minsan, hindi eh, sabi ko, may, sum may nag-message sa akin, sinagot ko naman yung sabi niya, anong magandang drone para sa beginner. Uh, sabi ko, toy drone. Uh, di nung, nung nag usap kami, yun pala, may pambili. Hindi, hindi niya kailangan ng toy drone. Pagka, pagka ang nagtatalong is, ano, ang sagot is depende sa, ano, depende sa inyo. Kaya hindi ko rin agad masagot yun eh, kung anong magandang drone para sa beginner. Kasi, kahit na beginner kayo at bumili kayo ng Mavic, Mavic Pro, Phantom 4, pwede sa beginner yan. O, ang kailangan nyo is yung aalala, yung magtuturo. Kasi mahirap talaga sa unang-unang lipad na wala man lang kayong kasama. Kahit sabihin niyo na nanood ka sa YouTube or, or kung ano man, nagpa-practice kayo sa simulator, kailangan yung unang-unang lipad ninyo, meron kayong kasama na marunong. O kaya mag-hire kayo ng instructor para para hindi mag-goodbye yung drone niyo or hindi kayo makano hindi kayo maka, makatama or wag naman sana maka makadisgrasya. Uh, kahit anong drone po pwede. Mavic 2 Pro for beginner? Oo, pwede. Sino to? Si Kevin, bakit? Kung kaya bang bumili? Meron akong meron isang nagtanong sa akin yan eh. Uh, gusto niya bumili. Ayun na niya bumili ng toy drones. Gusto niya agad eh. Kung may pambili kayo, hindi siya ano, actually pinakamadaling paliparin is Mavic 2. Oo, oh, napakadali na yan. Lalo na kung ano, i-switch mo siya sa sport mode, kung nababagalan ko, or sa beginner mode. Napakadali niyang paliparin. Paliparin mo yung tigpa 5,000 na drone, paliparin mo yung Mavic. Tingnan ko kung alin ang mas una mong mapapalipad. Sigurado ko sa inyo, mas una yung mapapalipad is Mavic 2. Oh. Uh, okay. Ah. Uh, yung kung kung kaya rin lang na ako talaga sigurado rin lang kayo na gusto niyo mag, mag drone at gustong gusto, gusto niyo talaga 'yan. Pwede niyo bilhin 'yon. Huwag niyo lang wag niyo lang talaga i yung una. Kuwari, kung hindi niyo talaga nagusto, pwede niyo namang ibenta uli eh. Pero halimbawa, bibili kayo ng imumurahin drone, yung mga nasa ano lang, nasa gilid-gilid lang. Ah, uh, pwede naman 'yon. Kasi at least manual, matututo ka magpalipan ng ng manual. Uh, pero expect niyo ma after one month sira na 'yon. Hindi hindi tatagal 'yon. Baka nga after one week lang eh. Pero kung, meron kayong instinct na magaling kayo sa mga remote control kahit hindi pa kayo nagpapalipad ng drone at gusto niyo mag-try, uh, ginhawang paliparin yung drone. Hindi siya hindi siya ganun ano, hindi siya ganun kahirap yung yung Mavic 2. Pero kung kung yung tig ano, tig 5000 3525 five, five, meron nga 15 or yung tigo 1000 na anong tawag ito tiny whoop hindi yung tiny whoop na original ha, yung yung imitation ah uh, niyo pwede ninyong muna yon ah uh, total magaang lang naman yon pili lang kayo ng lugar na na walang matigas na babanggaan para hindi nyo masira yung kanyang ano mga guards uh, kasi pag bumanggain nasisira pa rin yung prop guard na bibiyak pero yon isang maganda yon pagka okay sa inyo yon at na nakokontrol nagagawa niyo na ko ano yung naiisip niyo na na ilalabas niyo do sa drone nagagawa ng drone yung iniisip niyo pwede na kayo mag-try agad ng mga uh, magagandang drone kung may budget kayo Ano hmm. ani susunod uh, wala pong idea saan po ako pwedeng mag-practice o kung magpa-practice kayo hanap kayo ng maluwag na lugar wag na maluwag na lugar na maraming tao syempre maluwag na lugar na walang tao kasi unang-una dadagsa uh, dudumugin kayo ng mga ano eh, mga bata Pagka may hawak kayong drone, nakita tatawag pa ng mga kasama niya. So, paano pa kayong makakapag-practice? Harap kayo ng lugar na walang practice at saka hindi no-fly zone. Yung hindi kayo sisitahin. O baka mamaya, malapit pala sa airport. O huwag kayong pupunta, sa, huwag kayong magpapalipan malapit sa airport. Uh, dahil baka, ano, mapasama kayo dun sa mga, mga sinisita. Ang dami gusto, okay, so tapos na ako doon. Sige po, next. Sige, meron pa isang message, i-message sa ano ni Sir Miguel Kim Hoko Toralba. Uh, hello po sir. Paano po ma-achieve yung mga cinematic shots using older drones like Phantom 3 is standard? Okay, so Phantom 3 standard. Nalimutan ko na mga settings niyan eh. Pero kung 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 Phantom 3 standard, hanapin mo yung settings niya, aircraft settings sa advanced. Tingnan mo kung meron siyang pampahina ng sensitivity doon. Uh, bawasan mo. Kasi masyad, pag masyado mabilis, mahirap talagang ipanggawa ng cinematic shots. Or kung kaya mo namang ipractice sa daliri mo na ikaw na yung nag sa daliri mo talaga, uh, gawin mo. Ang isang crucial kasi sa cinematic shot is yung yo yu at saka yung camera tilt yung up and down ng camera, dapat mabagal yung camera yo, yu. yung camera yo, yu, yung nagle-left uh, yung rotation na, so, yung counter clockwise or clockwise na rotation kasi naapektuhan noon yung nakikita ng screen. Ganon din yung camera tilt up down mo, masakit din sa mata yung pag uh, yung masyadong mabilis. So bawasan mo yung galaw niya. Then yung yo, yu, gawin mo ring swabe. Nahandiyan kasi bumabase yung ano eh, yung galaw, yung forward kasi, i-forward backwards mo, i-sidewards mo. Hindi masyadong ano yun, hindi masyadong problema yon. Uh, hindi nakikita. Pero yung YO at saka yung uh, yung tilt. yun ang malaking ano, malaking bagay na nakikita sa sa framing mo, sa tama sa frame ng shot mo. So 'yun yung yung hinaan. Pag aral tingnan mo kung may settings yung YO at saka yung ah uh, camera, yung tilt. Hinaan mo iyon. Uh, makakatulong iyon para maka-achieve ka ng cinematic shot. Kahit na uh, ano yan, Phantom 3 standard lang yung, yung drone. Okay, so nasagot ko na yung mga comments at saka yung saka yung mga ano uh, messages. Ngayon, titingin ako dito sa ano, titingnan ako dito sa mga comments, ano yung pwede kong masagot sa inyong mga comments. So Shout out, oi Judge Pogi Martinez, nasa Davao. Uh, sir ano po advantage na may ka-apply license sa wala ano advantage sa mga ano sa mga sa mga shoot kasi kung commercial shooter ka uh, pagka may ano may location na nagre-request ng ka-app certificate so may papakita ka yun yung isang advantage noon kasi pagka wala ka wala kang maibibigay pagka hiningi nila training certificate lang dadalhin sa ka-app by Irvin Opo, training certificate ang nadalin mo sa ka -app. Pero hindi lang training certificate Siyempre, kailangan mo dalhin yung drone mo sa susunod na araw Dahil magpapalipon ka, hindi naman sila magpapahiram ng drone Dala ka rin ng ball pen Kasi magpipill up ka ng marami Magdala ka rin ng ID, dalawang ID na one by one uh, Magsud suit ka ng uh, proper attire Nakapantalon naka, naka pantalon, Tapos uh, naka nakapolo Kasi yun ang kanilang dress code doon Uh, ano pa ba? Hindi ko na maalala yung iba. Pero yun, yan lahat kung ano, ituturo yan sa workshop para sa training, sa drone training. Kailangan matin kayo nun para malaman nyo lahat yung mga kailangan nyo dalhin. Hindi lang training certificate. Siyempre, pwede kang magpaprint ng training certificate. Pero kung hindi mo naman alam ang isasagot sa mga itatanong sa'yo, lalo doon sa written exam, ay wala rin. Hindi, pabagsaka rin doon. Merong iba, gumawa ng, gumawa ng, ano, gumawa ng training certificate. Ah, uh, uh, print. Pagpunta nila ron, hindi nila alam yung mga, mayroon pa lang mga gano'ng question. So bumagsak sila, sayang yung kanilang effort. Uh, after one week naman pwede, uling mag, ano eh, pwede uling <laughs> ka uling mag-ano eh. Pwede ka uling mag-take. Pa-apply ka uli ng notice, nabasa mo na siguro yung exam, naging review na sa iyo yun. Pero hindi pa rin, may susunod pa ng exam, yung practical exam. Hindi mo pa rin alam yung mga sunod-sunod na ipapagawa. So sa sa workshop ituturo 'yon. <clears throat> Sir, uh, pa-share ng mga proper settings Kaya ano naman to Kevin Navato Pa-share ng mga proper settings Based sa preferences mo for cinematic shots <coughs> Proper settings uh, Proper settings Eh, peka, mahirap ipakita Hindi naka-on yung aking, yung aking gamit Pero usually, ah, ang, ang ko dyan Is yung <coughs> uh, sensitivity At saka yung ano eh yung expo. Yun lang naman. At saka yung camera tilt, yun lang naman. Pero iba-iba kasi tayo ng settings. Eh. Yung Mavic 2 Pro, eh, yung default niya okay na sa akin. Eh. Wala kang kailangan gawin. Yung camera na lang, medyo mabilis pa rin yung up and down niya. Yung tilt niya. Yun lang ang kailangan mong gawin sa Mavic 2 Pro. Nagulat nga ako yung, yung ginagawa kong exponential settings sa mga Phantom 4. Nung no, lumabas yung, yung, ano, yung Mavic 2 ay uh, yun yung nakalagay na settings ng ano niya expo exponential uh, kapares na nung nung mga settings ko sa mga previous ko na na drone so inapply na nila sa Mavic Mavic uh, Pro mabilis pa rin masyado pati yung throttle up down niya masyadong mabilis mag up and down tapos yung mga movements niya kulang sa exponential so nil nilalagyan ko siya ng hindi ko maalala kung 0.25 exponential dun sa sa uh, side movements at saka sa iyo. Yung throttle hindi ko konti lang kasi uh, ayoko rin na mabagal mag-response yung throttle eh baka mamaya ilulusot mo siya sa maliit. Pag mabagal ang response ng throttle, ba, hindi hindi siya makakasabay sa galaw mo eh. So, yun yung kailangan mong baguhin. Pero ganito gawin mo ha, by 5 mo muna gagalawin yung numbers. Huwag mong gagalawin agad ng malaki ang difference. Kasi pag ginalaw mo siya ng malaki, tapos mo palili pa rin, Ah uh, baka manibago ka. Gal galawin mo by 5 or by 10. Pag nakuha mo na, adjust mo na nang by 1 or by 2 para hanggang makuha mo yung tamang timpla, yung pinaka fine tuning niya hanggang tamaan mo. <coughs> okay? Sunod po. Ah uh, Oy, oh, shout out kay Boyet. Bagasin ah. Ah uh, Raki. Okay? Sino pa? Sir Omel. Uh, teka, Ralph Ryan Reyes. ilang kph hangin kaya ni Mavic Pro? Wind and gust. Okay, magandang, magandang tanong. Ilang kph ang kaya? Uh, tingnan mo kung ilang A kph ang lipad ng drone mo. Kung ano yung lipad na kaya ang ilipad ng drone mo, yun yung kaya niyang i-handle na, ano, na hangin. Kaya lang hindi mo kasi accurately masusukat. Eh. Kailangan mo magbigay ng allowance. Huwag mong expect na although kaya niya lumipad ng 60 kilometers per hour, ililipad mo rin siya sa 60 kilometers per hour na hangin. Kasi yung hangin, hindi naman ganun talaga yung ano, no. ah, uh, uh, approximation or average yun. mas malakas, po mas mahina. Kung 60 kilometers per hour, ano, tas may bugso pala or may bigat pala yung hangin, may, may, may kapal at may nipis kasi ang hangin, magugulat ka, po pwedeng tangayin bigla yan. Oh, baka nga pag minalas-malas is bumaligtad pa yung drone. So yung hangin, is kaya niya i-handle ng ano mga mga 40 uh, yung yung bugso noon baka mami umabot pa ng 70 or ano kaya may time na matatangay pag natangay ng hangin ipilit mo mailayo siya do sa kusa siya natatangay kung kahit kontrahin mo kasi yun, hindi mo makokontra yung tatangay na talaga yun eh ilaban mo sideways or yung signal mo habang tinatangay ka ng hangin hanggang sa makawala na siya doon sa hangin tsaka mo lang siya maibabalik Uh, na experience ko yung sa ano ah Mount Makulot yata sa Mount makulot, na tsempohan namin hindi maganda yung panahon. Eh sa hirap ng nilakad namin doon. Sayang naman kung hindi ko kung hindi ko kukunan. So sinacrifice ko na yung Mavic Pro. Mavic Pro lang yung gamit ko noon. So inilipad ko siya. Nung una okay pa kaya pero kaya may pag nakatayo kami sa bundok halos para kaming maiuhulog niya sa lakas ng hangin. Uh, talagang malakas siya. Pag Pagka may jacket ka, itaas mo yung braso mo, syempre yung jacket mo medyo lalawla siya. Ma Maibubuhal ka nung, nung, hangin. Nilipad ko yung Mavic Pro, kahit yung mga guide, sabi nila, marami na raw drone na natangay doon. Paglipad ko, na naka, naka isang baterya ako, naka ikot, ikot ko. Nung pangalawang baterya ko, nahipan siya talaga ng malakas na hangin. Tinangay na siya. So, ang ginawa ko, pinilit ko na lang na yung drone is huwag mawala sa line of sight ko. Kasi alam ko naman yung hangin, mawawala rin. Hindi naman siya diretso na pag siya sa hangin, dire-diretso -dire matatangay. So, tangayin siya ng tangayin. Kahit na abutin siya ng malayo, basta nakikita ko pa rin siya, in inintay ko na mawala. Mas malakas siyang gumalaw ng sideways. Kung wari, tinangay ka ng hangin, mas malakas yung drone makawala. Patagilid mo gawin. Huwag mo ilalaban ng, wari, tinatangay siya ng patras, tapos ipo-forward mo, sasalungatin mo. Hindi makakalaban. Lumabang ka ng patagilid na lang. Hanggang sa makawala ka dun sa, kumbaga, yung, yung lugar na may pressure yung hangin. Ganun ang gawin. Mahumong, ano, dahil talagang hindi niya kaya. Kasi ang drone naman, is meron siyang certain degree na hindi na siya pwedeng lumagpas doon kasi mamamatay na yung motor. Ang kailangan, yung DJ, meron yung flight controller niya, meron degree kung hanggang saan lang siya uh, tatagilid. Kaya kung ang hangin is masyadong malakas, hindi siya tatagil sobra para labanan nyo. Hindi, magpapatangay na lang siya sa hangin. Talagang uh, ma, ma matatangay siya, maaanod siya ng hangin. So, intayin mo na lang na makawala. Basta kailangan lang, huwag siyang mapupunta doon sa hindi mo makikita yung wala kang line of sight kasi mawawalan ka ng signal, hindi mag-RTH yan. Lalo na kung nakasakay siya sa ano, swerte kung makawala yung sa hangin, makakabalik sa'yo. Pero kung may bugso ang hangin, hindi hindi talaga siya makakabalik dahil mahina ang return to home ng ng drone eh, mabagal. Mas malakas yung sport mode kung ikaw ang magko-control. Okay? So, siguro okay na ako doon. Jen and uh, Jen Jeff, Buena Flor. Ano? Ay nawala. Sorry Jeff, nawala. hindi ko na mabasa. Uh, David. Paano po maiwasan mag-fly away, Master? Oh uh, si David, uh autamist taga-Davao to. Ay Davao, Kagayan uh, de Oro. Ah uh, para 'wag mag-fly away, 'wag magpalipad. <laughs> uh, pag magpapalipad ka, ah uh, sigurado mo mong alam mo lahat 'yung mga controls or 'yung settings or 'yung GPS signal, alam mo 'yung location mo para makaiwas ka sa fly away. Um, maraming mga cases eh interference yan ang mga case sa mga fly flyaways eh. Okay? So kailangan i-master mo lahat 'yan. Magpalipad ka na magpalipad sa mga lugar na kabisado mo bago ka sumabak sa mga lugar na hindi mo kilala. Tsaka yung draw mo kailangan kabisadohin mo rin, kilalanin mo rin para maiwas, maiwas ka sa flyaway. Ah, uh, na, nabago ano, yung screen ko lumit, Ayaw kasi gumana kayo ng iPad eh. Nalipat tuloy sa phone tong gamit ko. Nadagdagan, okay. Sir Omel, how much ang seminar sa Kaap? Ilang days po ang seminar? Ah, sa Kaap. Ah, sa Kaap, ang practical, ang uh, written exam 370. Yung certificate naman, 3,000. Yung practical exam, depende, ano? So, more or less, mga 3,000 din. 3,500, 2,800, ganyan. Depende kasi sa kung ilan kayong magpa-practical exam. At pupunta kayo doon sa Batangas, sa flying field, doon kayo magpa-practical exam. So, more or less, nasa, magkano sinabi ko, 3,370. Nasa 7,000, ganyan. Na, hindi eksakto yun. Uh, ano lang yun. Estimate. Okay, shout out, Matang Lawin. Hello. Ano pa? Uh, teka, ang dami. Sunod-sunod, hindi ko mabasa lahat. Lodi, anong tips para sa mga like magpalusot? Ako, nabanggit ko na po kanina yun. Pagka ni-review nyo na lang po ulito. Uh, ma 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 ano yun, Marami na akong sinabing tip para sa pagpapalusot. Tama na muna yung palusot, ha? Uh, sa iba na lang kayong magpalusot. <laughs> Paano lumakas yung signal? Lagpas 100 meter. Neil Pacifico. Paano lumakas yung signal? Lagpas. Ano ba ang drone mo? Uh, masyadong mahina yung 100 meters kung hindi mo kayang lagpasan. Uh, siguro, isigamit gamit ka ng, ng reflector or yung ano, parabolic para lumakas. Uh, Dwin, ano, bakit po hanggang 120 meters ang allowed na altitude ng drone dito sa Pilipinas? Hindi lang dito sa Pilipinas yun. Uh, 120 meters is uh, halos, ano, buong ano yan eh. Halos sa kalahat yan eh. Kahit sa FAA, uh, sa US, ganun din. 120 meters or uh, 400 feet. Uh, actually, doon nga kinuha ng ka-up Hindi, hindi dito lang sa atin yun, 120 meters. Kasi, Ah uh, pagkalagpas noon is yung mga helikopter na. Oh, hanggang hanggang baka kasi makatama na tayo ng helicopter. At kung malapit sa airport nga, minsan kahit yung aircraft, mga aeroplano is uh, bumababa na doon. Kaya uh, wag na wag kayong magpapalipad ng lagpas doon. Dahil hindi ninyo alam na ano, na baka mayroong helicopter lalo na yan, hindi niyo naman agad nakikita. Hindi niyo nagugulat lang kayo nang eh. Uh, so, ingat po sa pagpapalipad ng matataas. M mabilis tumaas ang drone. M mabagal bumaba. So, may tendency na magpanik kayo. Alam niyo yung panic button ng, ano, ng, <coughs> ng drone. Pat papatayin niyo na. Ika-clash niyo na siya kaysa tumama kay sa aeroplano. Kaso baka bumagsak naman kayo sa mga ano, tao sa baba. So, delikado talaga. I iwasan niyo po magpalipad ng lagpas like, ng 120 meters. Okay. <coughs> Marami akong nababasa. Oy, Rael, magkano rate ng big? Ano yung big? Sa aerial shot. Ano ba yung big? Uh, magkano rate? Sa aerial. Depende. Depende sa skill mo. Kung magkano ibebenta yung sarili mo. Ay, yung iba, binibenta ng libre yung sarili nila. Eh. Lalo na kung wala pang masyadong shoot. Yun lang, magagalit yung mga talagang nasa commercial drone uh, business. Kasi sila yung ano. Pero kung sa tingin mo, maganda na, okay na yung skill mo, pwede mo i-market ng mataas or introduce mo na yung sarili mo, uh, di, pag nagustuhan nila, pwede ka na mag pressure ng mas mataas sa susunod. Kung gusto nila, kung okay sila sa'yo. Yun, yun. Ay, Boss Jeff Titans, how to be you po? Same to you. <laughs> uh, kumusta sa Pasig, ah? sa uh, ano nyo dyan? Pahiram ng drone nyo, hindi, hindi pa ako nakapagpalipad ng agras na yan. Eh. Ay, si Boss James, ay, idol, idol ko rin kayo, boss. Yung shoot natin, hindi natuloy. Sayang, nabutan ng lockdown. Uh, oh, shout, na, Boss, James Oliver Lau. Siya po yung kasama ko dun sa ano, sa tourism video. Siya, yung nag, ano, sa akin yung shoot na yun. Yung napapanood nyo sa TV na may lake pandin, din, at saka yung sa South Cotabato, may waterfalls. Yan, maganda yung ginawa naming video dyan eh. Ren, Melendez, Sir Omer, sa Mavic 2 Zoom, upgrade pa ba ako sa ND32? Ano yun? Upgrade ba ba ako sa ND32? Hindi ko nabasa ng buha. Sorry. Upgrade sa ND32? Upgrade? Up uh, kung gagamit ka ng lens filter, ang tinutukoy mo sa lens filter, ND32 okay siya sa photo. Sa video, masyadong mataas yun. Hindi mo mapapakinabangan sa video yung ND32. Kaya naman ang Mavic 2 kasi kung Mavic 2 Pro, Mavic 2 Pro ba, Mavic 2 Zoom. Pag Mavic 2 Zoom, hindi ko lang alam, alam. Sa Mavic 2 Pro, ND32 po, pwede siya sa sa video pero masyado siya mataas. Hanggang ND16 lang siguro eh. Uh, kaya naman yung ND32, itataas mo na yung ISO mo. Sir Omel, ako na wala na naman. Sorry, hindi ko nababasa lahat. Hello, Sir Miguel Vasquez. Okay. Ano pa? Ah, uh, teka. Hindi kasi na ayo mag ayo mag nung ano eh. Nung mga nakasulat eh. Jesse Kalanasan. Kalasan, Jesse Kalyasan. Sir so, Omel, well, worth it pa din ba ang Mavic Pro? ah uh, bill even now 2020 Mavic Pro. Ay, kung kung meron kang market sa Mavic Pro, pero kung wala kang market, kung, kung maglalaro ka lang, okay lang 'yon. Pero kung kung sa shoot, Medyo-medyo. Mm, Pero may ma-advict. Ito na kasi nung madalas na hinahanap eh. Oy, Sander. Partner, musta? James Tres TM Sin Rosales. Oh, shout out po para kay James. Okay. Ah, balikan natin yung mga ibang naka ano kung kaya ko pa. Sir, kada palipad niyo po ba nagka kayo? Oh, hindi naman po. Kay Mer, di mapilis. Hindi naman po kailangan lagi nagka-calibrate. Lalo na kung drone niyo is Mavic 2. Ang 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 madalas na i-calibrate i, i ko na drone is yung Mavic Air dati. Kada lipad, kada palit ng battery, compass error. Eh. So, kailangan mo siya i-calibrate. Pero yung IMU sa mga drones, hindi mo siya kailangan i-calibrate. Kung sa, sa, lugar na yung naikot ko sa Pilipinas, ang lalayo, sabi nila, every 100 kilometers na travel mo, kailangan mo i-calibrate. Hindi naman eh. Hindi mo kailangan i-calibrate yung IMU. Hindi ko lang alam kung hindi ko ramdam ha. Baka pagka, pagka iba, nas, na, nararamdaman yung ano, uh, kailangan mo i-calibrate yung IMU. Pero hindi naman. Sabi kasi, pag isinakay mo na aeroplano yung drone, parang naapektuhan yung, yung lipad niya or na, nasisira yung kanyang... Uh, kasi IMU is, uh, internal monitoring unit. Tama nga ba ako sa IMU? Nakalimutan ko na. Basta hindi mo naman siya kailangan i-calibrate palagi. Uh, uh, Nire-require i-calibrate kung nag-update ka ng drone. Kung so, in-update mo yung drone. At saka kung minsan nagpo prompt doon sa status indicator mo, nakalagay, I IMU calibration required. I-calibrate mo siya. Pero kung naglilipad ka, wala ka namang napapasing kakaiba, huwag mo na siya i-calibrate. Kasi masaya lang mag-calibrate, lalo na kung hindi level yung lugar o yung place na pagpapatungan mo. Ginagamitan pa ng ano yan eh, ng alam nyo yung, ano, yung bubble indicator, yung doon mo makikita kung talagang yung surface na pagkakalibratan mo ng drone mo is pantay na pantay. Kailangan naka-zero yung bubble dun sa gauge sa mga ano niya. Pag ayun, nailagay mo doon mo siya i-calibrate. Pantay na pantay yung magiging lipad mo ng drone. Alam niyo nabibiling, ano, yung nabibiling ruler, yung may bubbles na may marker. So kailangan naka-sentro yung ano yung mga ano mga tripod di ba meron siyang ano bubble pag ipapatong mo siya. Kailangan naka-level ng ganun. ganun din yung ano ganun din yung pagpapatungan mo na pagka ng drone. Mas maganda yung lipad niya, mas matipid sa baterya kung maikakalibrate mo nang tama. Tapos hindi mo kailangan i-calibrate palagi. Yung compass sa Mavic Air kasi eh, hindi lumilipad ang Mavic Air at saka yung Phantom 3 pag hindi naka-compass calibrate. Yung Phantom 4 at saka yung Mavic Mavic Pro kahit hindi nakakalibrate yan, kuwari, nakapaba lang siya, i-arm mo, sya, siya, mag-arm yung kanyang mga propellers kahit na may naka-indicate na compass error. Pag angat, mawawalan bigla yung ano, kompas uh, compass calibration needed na yun, mawawala, paglipad na, mag-okay na siya. Pero sa Phantom 3, hindi eh. Kailangan mo siya i-calibrate at saka sa Mavic Air. Okay. Ano pa? Ano po, scope ng training certificate nyo under altitude digital. O, pwede mo siya, yung sa, si ano to, Andrew, Andrew Ground, uh, magagamit mo siya pang apply ng, ano, ng CAP certification. Yung, yung training certificate na makukuha niya sa altitude digital. Hopefully, ma makapag-workshop na tayo, uh, matapos sa itong lockdown, sa so, yun lang ang natin para makapag-set na tayo ng schedule. James Lucena, anong 1.5? Hindi pwede 1.5 ah. Bawal 1.5 sa singilan na. Ah. <laughs> uh, mhm. Mm natatakot ako lumayo kasi baka mawala ng signal. O wag mong ko kung natatakot ka. Hangga't hindi na build yung confidence sa pagpalipad, wag niyo muna palalayuin yung drone nyo. dahil ibig sabihin nun, kaya ka natatakot, hindi niyo pa siya kabisado. Para mawala yung takot niya, unang gawin niyo maghanap kayo ng marunong na doon kayo sumama. Siguraduhin niyo marunong na, baka mamaya runong-runong lang madama yung door ninyo na mawala. FCC. Yeah. Oy, Mar. FCC versus CE. Oh, si Mar from Altitude. FCC versus CE, correct. Um, ano ang pagkakaiba ng FCC sa CE? Etong etong issue na to sa Mavic Mini, ano? Ano ang kaibahan ng FCC? Yung kasing FCC sa Mavic Mini kasi ang, ang Mavic Mini uh, in-advertise ng DJI na kaya niya lumipad, lumipad, lumipad ng 4 kilometers uh, yung FCC. Kasi, syempre, pag, pag i-advertise, ia alam mo naman ang, ang DJI, pag nag advertise ng drone yan, laging sagad. Sasabihin, kaya niya lumipad ng 31 minutes, kaya niya lumipad ng 4 kilometers. Pero sa reality, hindi mo siya magagawa basta-basta. Or hindi, ako, hindi, yung 31 minutes, hindi ko pa nagawa yun sa Mavic uh, sa big 2 ang pinakamahabang lipad na nagawa ko is 25 minutes ang sabi nila hindi daw ako hover moving forward yung moving forward, Yo, moving forward naman saka no, hanggang 25 minutes lang yung yung kaya niya naglanding na nga eh kasi ano na lang eh uh, less than 10% na lang yung battery Naglanding na Munti ko na hindi makuha Kasi layo ng pinaglanding niya ano Sa Ronda Pilipinas yun Pero nakalipad ng na, Uh, halos 12 kilometers naman mula dun sa ano hindi siya street kaya medyo uh, medyo uh, kulang parang kulang kasi parang kulang yung 12 kilometers eh. kaya kasi niyang maka ano eh, maka halos 15 kilometers eh uh, walang balikan niyo yung home point na iwan kasi nakasunod lang kami dun sa mga bikes nakalipad ako ng halos 12 uh, kilometers so yung nawala ako, mula sa mula sa CI napunta ako sa Mavic too. so <coughs> Yung yung advertise advertisement ng DJI na kaya lumipad ng ganon is dahil naka-FCC yung Mavic Mini. Uh, pero dito sa atin kasi, nakas, wala tayo sa FCC coverage area. Yung FCC kasi, nasa US lang. Once na lumabas ang isang unit ng FCC area, nagiging CE. Oh hindi naman marami pang iba kasi pero dalawa lang kasi yung ina-play ng DJI isang FCC at saka isang CE. Dito sa Asia hindi ko maalala kung ano yung initials eh. Pero si sa atin wala tayo wala tayo sa coverage ng FCC. Pagdating ng Mavic Mini rito, nagiging CE na siya. So kahit bumili ka ng FCC na model na Mavic Mini, pagdating dito, CE na 'yon. Ang CE naman is ha kalahati ng FCC. So yung yung Mavic Mini kasi aside sa FCC at sa CA, meron pa yung ano ah frequency niya, yung ah, isang 2.4 at saka 5.8. So yung 2.4 ng FCC, yun yung umaabot ng 4 kilometers. At pagka naging CNA ah, pag naging 5.8 kasi mas mataas sa frequency para hindi masyadong naapektuhan ng mga Wi-Fi, gilagwa nila 5.8. Umiigsi naman ng range. Pero wala malinis na malinis na wala na yung parang lag yung napuputol or na delay yung video. Nawawala 'yun kapag naka-CE. Oh, ganoon siya. Um pero pagdating sa CE, 'yun ang problema. Eh. Dito sa atin naka-CE tayo. Yung 2.4 gig uh, gigahertz is nagiging 2 kilometers na lang. Kung malinis ang ang ere, eh. kung walang masyadong ano, yung problema sa dami ng may Wi-Fi ngayon. At saka yung mga cell sites is uh, nagte-transmit sila sa uh, Wi-Fi sa 2.4. So naaapektuhan yung signal sa 2.4. Mas malayo sana yung lipad ng 2.4 pero hindi mo naman maikilos ng maganda yung road dahil putol-putol yung signal. So magkailangan mo mag-switch oh. Shout out Maki. Maki Caroro. Shout out. Hello. Uh, so pag nag-switch ka sa 5.8 Medyo okay na yung signal, hindi na siya kasing lag na tulad ng 2.4. Ah, pinag-usapan natin sa CE, dahil CE tayo. Ah, lilipad yung drone mo na, ang sabi, 500 meters na lang. Imagine from advertisement nila na ah, 4 kilometers, pagdating pala ng Pilipinas, ang magagamit mo is yung 500 meters lang na signal. So, napaka-igsina. Pero, nun nga, yun nga, kung napanood niyo yung video ko, doon sa YouTube, yung yung second video ko about uh, Mavic Mini, ginamitan ko siya ng uh, range booster, uh, range extender yung para siyang reflector ng signal. So umabot ako ng 700 meters. Uh, mas malayo pa yan sa, uh, pag nasa iba kasi dito sa uh, lugar ko, meron akong ano meron kami interference ng ng ano, galing sa NGCP. Merong mga power lines. So palagi ko yun yung nag indicate sa akin na ano meron daw wifi interference, strong wifi interference sa area pag naka 2.4 ako. Hindi pa nakakalayo ng 10 metro sa akin yung drone. Putol-putol na yung signal sa 2.4 eh. Eh kahit gamitan ko siya ng range extender, hindi siya maka uh, kahit range extender ka eh kailangan nakatutok kasi yung yung range extender kasi kailangan nakatutok yung antena mo lagi sa drone. Kasi pag tumalikod ka, dahil naka-reflector siya, kumbaga naka, nakaturo yung signal mo kung saan nakaharap yung antena, yung signal booster mo. nang kumbaga na ano siya, nako-concentrate yung signal sa ganun eh. Kaya kailangan nakatutok lagi sa kung gagamit ka ng range booster. So, pag ginamit mo sa magandang lugar to, naka 5.8 ka, may range booster ka, mas malayo pa yung maabot mo. Pero although may nakasulat na 500 meters lang yung kaya ng C, kaya mo pang lagpasan. Pero kung mga Mini naman, hindi mo kailangan palayuin ng ganong kalayo para ma-enjoy mo yung drone na ito. Masyado siyang maliit para ilayo eh. Kaya may mga nagpa-fly away, pinalilipad nila ng napakalayo yung Mavic Mini. Eh, prone siya sa hangin, malakas na hangin. Dahil mas, ma mas maliit yung kanyang, ano eh, kayang pitch na gawin. Yung kanyang, ano ah, yung, tama, yung kanyang pitch, hindi masyadong malaki. Kaya pagka nahipan siya ng na hangin, mas madali siyang matangay ng hangin. Pero doon sa napanood ko sa YouTube na ano, Spark uh, versus Mini sa wind resistance, mas mas malakas daw yung Mini, nagulat din ako doon. Akala ko yung Spark kasi mas mabigat eh. Pero mas mas nakakalusot hangin yung yung Mavic Mini. Pero hindi ko ano yun, hindi ko nasubukan yun ah. Base lang doon sa panood nila. Minsan wag kayong magpapakaniwala agad-agad sa mga napapanood ninyo doon sa YouTube. Kaya yung YouTube video ko Ginawa ko talaga siya na as in yun talaga. Honest review yung ginawa ko. Walang ano doon walang pag uh, ano doon, walang pagtatago doon ano although baka mapagalitan ako ng Altitude Digital para siniraan ko doon sa unang video ko yung ano Mavic Mini pero hindi ipinakita ko lang muna na kung ano talaga siya tapos ginawa ko naman sa second video kung ano naman yung magagawa ko para mapaganda ko yung paglipad ng Mavic Mini so Mavic Mini sa, sa ano para sa maiksing pagpapaliwanag yung yung FCC is is uh, siya yung signal sa US na para ma-release ma yung ano yung drone kasi bago nila maibenta -e kailangan ikuha mo ng FCC uh, hindi ko alam kung ano tawag doon certification para maibenta -e nila kailangan maipasa mo yon ganoon lang yung range ngayon pag uh, wala, outside ka sa FCC area kailangan naman doon ka naman sa CE kailangan naman. kaya ang FCC is nagkataon na mas mahina at nagkataon na, na dito sa Pilipinas is hindi tayo covered ng FCC so kailangan natin magtiyaga doon sa sa CE. Although merong hack ang Mavic Mini para yung FCC version para mapalipad mo siya rito as FCC medyo mabusisi trabaho na yung every time na palilipar mo yung mo bago mo ba is kailangan disconnected pa yung um, ano mo yung screen mo pagka on tsaka mo palang i-coconnect yung app mo pag nakalipad ka na ilalanding mo wag mo munang papatayin or huwag mo munang sasaluhin huwag mo munang ibababa kailangan habang lumilipad siya i-disconnect mo yung app mo saka mo siya para huwag matanggal sa sa FCC may mga may ganun na hack pero sa FCC model, mini lang pwede yan. Sa CE model, na yun yung usually na binibenta sa atin dahil yun yung mas mura, hindi mo siya magagawang FCC. Hindi mo magagawang FCC dahil FCC yung, dahil CE, hardware, nasa pyesa na siya nung, ano, nung Mavic Mini. Hindi ka nung FCC model, yung hardware niya is FCC. Talagang malakas yung RF uh, transmission niya. Malakas agad. Yung, yung, yung CE is uh, mahina. Okay, so okay na siguro ko sa FCC. Kung mayroon kayong follow-up question dyan, pwede nyo itanong sa amin para masagot ulit namin. Sunny Boy! Hello! Shout-out sa'yo. Uh, kamusta? <laughs> Sino pa? Maki? Okay. So, uh, ang, ang sabi namin is 30 minutes to 1 uh, hour lang eh. Nakaka-1 naka hour na yata ako. So, sagot muna ako ng last two questions kung mayroon pa. Then, hanggang sa susunod ulit. Okay. Ah, uh, yung YouTube ko, ha, search nyo po, Omel Cruz. Advent Drone Flyers. oh, tama, Maki. Mm, shoutout sa mga Advent Drone Flyers kay Jeru. Jeru Alburo. Kamusta sa inyo, mga Adventist Drone Flyers? Okay. Ano po dapat gawin para hindi lumobo ang battery? Kay Owen Lascano. Okay, wag nyo i-store ng full charge, huwag nyo i-store ng discharge. So, i-store mo siya ng 50 to 65 percent at ilagay mo sa magandang uh, ano, uh, room temperature. Wag wag sa mainit na lugar or wag din sa sobrang lamig. Yung dati, nilalagay pa namin sa ref, eh, yung mga laipo namin nung nagpapalpad kami. So, hindi rin eh. Mawawala yung lobo niya pero once ang ginamit mo, lulobo. Bas once na lumobo ang battery, wag mo na siyang gamitin. Gawin mo na lang siyang charger kung, or power bank. Kasi wala na. Pag yan, ano gusto mo? Bumagsak yung drone mo. Eh, mas mainam palitan mo na yung battery. Pag gawa ka kay ano, sino yung tagagawa ko ng battery? Shout out kay Allen Chua. ah oh, yan. Sir Allen Chua. Tagagawa ko ng battery ng Mavic 2. Nakailang pa-repair na ako dyan, papalit. Okay. ah uh, Romeo Santo Tomas Boss Omel and ito sa powered range booster particularly Alien Tech, four Hawks, etc. Hindi pa ako nakagamit ng mga powered boosters pero nakagamit na yung mga kakilala ko nakita ko okay naman maganda naman yung ano ang isang gumagamit niya si ano kalimutan ko yung pangalan magagalit sa si Hunsay ano yung first name mo David yes, sir David yan ang laki ng kanyang antena hindi ko mala ano overpowered sobrang laki parang ano ng cell site inilagay do sa controller ng Phantom ganyan yata kalaki <laughs> inilagay niya yung panel ng ano ay talagang ano lumulusot kahit sa kahit sa building lumusot yung signal nung ano eh nung drone niya eh. powered ano yun powered booster pero ang alam ko diyan ha powered powered siya pero may butas yan eh pag natapat din yung drone mo sa butas ng kanyang ano wala rin siya signal pero once na nahandol siya sa tamang ano tamang facing or ano walang problema pero meron yang oh sa bagay digital naman yung ating signal so hindi siya basta-basta mawawala ask nawala Uh, straw Louie, straight ba yung lipad sa Ronda Pilipinas in 12 kilometers? Yes, straight yun, walang babaan yun, diretso yung lipad yun. Okay, so last question. Sige po, last question. Sino to? Yung mga hindi nasagot, ay uh, pipilitin natin masagot sa susunod na pagkakataon. Salamat po sa lahat ng na nanood. Please subscribe ko kayo sa channel ko ha, sa YouTube. Ha. O Mel Cruz, pinalalakas ko ngayon yun eh. Napabayaan ko kasi. FCC NCR Frequencies. Tanong ni Sander. Hindi siya frequency. Ang frequency is yung gigahertz. Oh, frequency is a uh, uh, cycle per second yun eh. Uh, yung yung FCC is uh, para siyang ano eh, nakalimutan ko rin tawag licensing siya yung para maibenta mo. Kailangan meron dumaan ka sa sa standards ng FCC. Kung sa FCC area ka pupapalipad, din kung hindi naman sa, F, sa CE naman, kailangan handon ka sa si pumasok ka sa si standards mas mahina kaysa sa FCC para payagan nilang maibenta yung drone. Okay? Shout out Richard Dumlao Flores. So nakasagot na ako ng maraming tanong. Hanggang doon na lang. Shout out Koy Singson Lopera. Uh, shout out Romeo Santo Tomas. Shout out Jay Wilson Perez. Replying. Okay. Replying <laughs> mo. Okay, thank you Jay Wilson sa pagsagot. Ah, hindi ko kaya sagutin lahat. Eh. Salamat din sa akin, Benjo. Sila Eric Abbas, Nasaan na kayo? Sila Lawrence Christopher, shout out sa iyo. Okay, pagkakaalam ko, ano to, ano to? Hans Rosario, pagkakaalam ko, meaning yan is pangalan ng founder. Sino ba yun? How far? Uh, uh, bilis eh. YouTube ko, sa uh, YouTube ko po is Omel Space Cruz. Omel Cruz. Kung ano yung name ko sa Facebook, yun din po yung name ko sa sa YouTube. So, hello Lawrence, Christopher. Song uh, so, kung um, makakapag-subscribe kayo dun sa aking face sa aking YouTube, abay maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Ah. Kailangan kailangan ko po ngayon, alam nyo, medyo ano tayo na. Hi Sir Mac. Thank you, thank you Sir Mac. Ah, nanonood ka pala. si Sir Mac, isa yan sa mga ano haligi ng multirotors. Isa, isa sa admin ng multirotors si Sir Mac. Okay. Okay. So, maraming salamat po. Pero sige, basahin ko muna yung mga naksult. Wala naman tayong gagawin. Pero hang, hanggang dito na lang muna para hindi kayo magsawa sa aking boses at pagmumuka. Okay. Ano name channel mo, Boss Omel? ah uh, Omel Cruz. O-M-E-L-L. -L, tapos Cruz. As in, De La Cruz. Ayan, Cruz. Meron kasing Cruz na ano eh. Tong. Hello, Tong. Tong Marley. Hello, Tong. Si Tong, uh, ano, si Tong. <laughs> okay, James. Lucena. Hello. Okay lang ba? Nawala na naman. Masyado mabilis eh. Okay, nako, ang dami nagtatalong. Sige, uulitin natin to ha. Pangako mga kaibigan, uulitin natin to. Oh Eric, nanghihingi ka na shoot. Pare-paresta 'yung walang shoot ngayon, lockdown. Meron ako workshop, army. Oh, may workshop ako sa army. Ah. Uh, oh, Tong. <laughs> ah, salamat, Tong. Idol din kita. Hmm. Okay. So, maraming salamat po. Ah, uh, hanggang dito na lang. Oh, Sir Arnel, shout out sa Okay. Thanks you. Ayan po. Altitude Digital. i po nila yung aking uh, YouTube account. So, lahat ng makakapag-subscribe. Maraming salamat po sa inyo. Hanggang sa muli po. Harris Canlas. Okay. Humahabol sa shout-out. Okay. O onin <laughs> on Dantes. Shout-out. Okay. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang po. Hanggang sa muli. Maraming salamat sa inyo.